saya kayak fish. Tutong ko lang sa yung aking masun. Aking masun. Asi ka rin. Asi. Ako ka. Lalo dito talaga. Gamit ko makikita nyo ngayon kung saan ang punta ng aking beach dito sa baybay namin sa amin. Ito ang lugar ko. So, stay tuned. kalmado. Okay, stay tuned, update lang mamaya. Okay, this is good morning guys. Morning, this morning, good morning, this morning. Ayan, may casting tayo. Kayak no casting. Ako na. Pero yung hapon. Bago magtanghali. Kaya sasamahan naman ng hangin. Ako ng hangin. Big waves siya talaga. Hindi talaga siya isa. Gilid-gilid ng isla. Okay, yan ang pupunta natin. Guys, yan ang Kauri. Yan ang Kauri dito sa Puerto Princesa. Malapit ito. Yan ang may pago, may turtle. Kaya may mga turista
favorite. Nice. Maliit. Okay, maliit siya. Okay, kaya natin. Alright. Maliit. Okay. Ito kasi spot pa to. Kawalan natin to sa kawalan. Okay. Ugly. Kawalan natin guys. Okay. Kunin lang natin yung medyo malalaki. Kaya para dumami pa sila. Sarap talaga mag-fishing pagka ganyang may kumakagat. Pag walang kumakagat, pagod din. Pag ganitong may kumakagat ay napaka saya feeling. Okay. Kaya dapat natin.
looping. Another fish. Thank you very much. Sira na yung isa lang. Another tapon. Talaga mahirap ang saloping. Mahirap ang saloping. Malakas. Tapos huli. Hanapan din talaga sa area sa Brenda. Tama, jadi maliit na. Okay. Ay, ganyan natin. Maliit lang siya guys. Marami ako nahuhuling maliit pero talagang hindi na rin kinukuha dito sa siya. Okay, wala natin. Bila naman no, malakas talaga. Sabat ko naman. Mga honeycomb grouper pero maliliit pa yung nahuli ko. Wala pa rin nakukuha malalaki. Okay. Okay guys, ang laki. Honeycomb. May finger dalo. Nice, thank you, good. Guys, fish on. Tayo. Finger. Spotted. Ito sa area na to. Ito mo na mabuti at matutusok tayo. Okay guys, uwi na tayo. Ayan siya dito sa amin. Sa hangin. Malaki rin ang hangin. Dahil pagkayak namin na nagamit. Kailangan medyo marunong talaga magsagwan. Kailangan niya total expert pag marunong pa mag-control sa bangka. Para hindi ka tumuha. Nakaayot ako sa ano. Kaya medyo mabilis. Lock. Okay. Okay guys, kararating lang. Ito yung ating huli. Update sa huli. Yan ang huli ko. Dami rin. Ilan din. Okay, laki. Lapad. Okay pa oh. Lapo.
ba to? Isa mo. Kayak. Lat yung gulong. Kaya nga, na-flat. Na-flat nga. Saan si Mami? Sarap eh. Ano mo ngayong ano doon? Kaya ano mo ngayong ano, cellphone ko. Okay, nakarating na. Ha? Ano yan? Ano yung huli? Saan? Ayan o, kasama na kayo sa vlog oh. Oh, ano yung huli ni Papa? Saan? Masubo lang siya. Pero may malaki dyan. Ano yung malaki? Yehey!